Gamit kong powder, sikreto lang to, ha? As in, sikreto lang natin. Okay? Shh. Okay. Gamit kong powder. Ay. Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. So, ang gagawin ko ngayon sa video na to ay back to school makeup tutorial. So, yeah, let's get started. So, ang una kong ginagawa talaga, of course, ang pinakakailangan natin, sunblock. So, I'm using Biore UV Aqua Rich Watery Essence. Sobrang ganda niya. Hindi siya katulad ng ibang sunblock na malagkit sa face. Ito kasi, natutuyo agad. So, madami na ako na-try ng sunblock. Tapos, ito na yung pinaka-nagustuhan ko. Kasi, sa mga skincare ko, meron silang kasamang sunblock. Tapos, sobrang nag-oil naman yung mukha ko. So, mas nagkaka-pimples pa rin ako. Dito kasi, tuyo na. Ito kasi yung pinakailangan natin. Of course, magdadaan tayo. Tatambay sa school. Ganyan-ganyan. Ito, sunblock. And then, patigil lang ng konti. Pat-pat lang. So, yung second ko naman na ginagawa ay so, ang ginagamit ko na concealer, I really don't use foundation kasi mas nagiging cakey siya sa face. At sa lahat ng concealer na nakita ko talaga, ito na yung the best. Para sa akin, ha? Kasi sobrang kapit na kapit siya sa face, hindi siya nagiging cakey, talagang na-absorb niya. So, ito ay Kill Cover Pro Artist Liquid Concealer from Clio. Ayan, kita niyo. Ayan, so ito na. Lalagay ko na. So, ang ayaw natin ay maging cakey ang ating face. Gusto natin fresh looking lang. So, kailangan konti lang. Okay? Wait lang. Kailangan ka ng salamin. Okay. Ito na. Wait lang. May pilik. Nagpilik tayo. Mag-wish mo na ako. Ayan, kita niya. Ilan! Mag-wish tayo. Okay, tapos na yung wish. Ito na. Lalagay na. Ayan, okay na siguro to. Okay na. Okay na yan. I'll just use my hands, pero make sure na malinis ang mga kamay. Ayan. Tapos na tayo sa concealer. So, ang sunod naman ay ito ang ating brows. I use LA Brow Pomade at itong brush. Yan. Wait lang, konti na lang. Eh, hindi sila pantay. Ang pangit. So, para mas gumanda yung kilay natin, gumagamit ako nito. So, Mura. Ginagamit ko siya sa kilay. Tadaan! So, dalawang shade yan. So, itong shade na to ay 7YR Medium Light. Tapos, itong shade naman nito ay 7YR Medium. Yung brush na gagamitin ko. Diyan, okay na yan. And then, sunod kong ginagawa ay eyelash. So, ang gamit ko lang naman para tipid, itong Maybelline The Hyper Curl Waterproof.
Wow! Gumagamit ako ng castor oil. Tapos, bumibili ako sa Skinpotions ng pampahaba ng pilik mata. Kasi yun na yung pinaka-effective na product na try ko. So, lagyan din natin ng ating kilay para mag-stay siya. Okay. Hindi ako nag-eyeshadow. Ayoko pag-eyeshadow sa school kasi ayoko lang. Okay. Let's move on sa ating cheeks and lips. Kung ano kasi yung nilalagay ko sa aking lips, yun din yung nilalagay ko sa aking cheeks. Pero, marami akong options. Pwede namang sa lips ay lipstick, and then sa cheeks ay eyeshadow. Ito yung ginagamit ko simula dati pa. Itong red, hahaluan ko ng orange, hahaluan ko ng pink. Sobrang ganda niya sa face. As in. Pero ngayon, okay, so ito yung gagamitin ko. Ang shade nito ay Toasted Brown MNU11 from Maybelline. Sobrang ganda nito. Ang dami nagagandang sa lipstick na to. Ang ganda na shade niya, diba? Cheeks muna. Ayan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yan. Ganyan lang. Kasi ganyan napapasok. Oh, no! Sarap lang. Siyempre, i-blend natin yan. Napadami ata. Ay, hindi. Saktong-sakto lang. Wow! O, diba parang nasunog ka lang sa arawan? Yes! Galing lang arawan! Tapos, ayan. Matagal din to sa face. O, diba? Okay. Sa lips naman. Ika lang. Ayan. We're done. Joke. Siyempre, kailangan may powder. Para mas... Kailangan may pa-fresh lalo. Gamit kong powder. Sekreto lang to. As in, sekreto lang natin. Okay. Okay. Gamit kong powder. Ay. Johnson's. Johnson's lang naman. Kaya talagang nag-glow ako. Nag-glow. Bye muna. See you. Ito na. Ito na ang aking look. So, thank you guys for watching. So, mag-subscribe kayo. I-on yung notification below para ma-notify kayo if may bago ba akong video. And then, yun. Nalimutan ko. Like pala. Thank you so much!